What's up, mga kadanlak, no? Welcome na po tayo sa akong channel, no? Boy Danlak Official. Pindutan ang notification bell o mag-subscribe nga. Peng peng! So, yun na nga yun, mga kadanlak. Ang atong hisugutan karon, no? Kani mga tao ba, kani mga ulit tao, kani mga kabataan karon nga piling gwapo. Ang putik na yan. Piling gwapo, kanang maglakaw bitaw nga bisag. Kanang naong mga lain kayo no, hambog kay ba, hambugon nga pagkalaki ba, no? Piling gwapo ba, yeah, talagang Pilipino, yeah, binatang Pilipino, yeah, ano ba. Kanang piling kay ba, piling gwapo nga bisig asa maglakaw, astig kayo, piling kayo murag si Kinsa nga na ba, munang daghang kay nga na kanang mula ko sa plaza, piling gwapo, din chiching-briching ka, napay bahay, piling gwapa, wala ra ba yung mga uyab? Walay uyab kaluoy. Hambog kay ka, maragkuan, napay, hambog yung manamit, patadala rang isa ka bukbag, paudi, isa ka buk notebook, ng bulpin, bit, na sigarilyo, pakita sa dalaga, piling gwapong buwang, kita-kita silpong na touchscreen. Ang problema, wala kay uyab, kaluoy. Hambog kay kung nga kaya wa kay uyab. Kanang piling ka ba, kanang piling papansin kay sa babae, kanang isang bahay sa di sa pansin, hala agi sa tunga, labang-labangan ng bahay. Hambog kayo, pero dito sa bahay ngayon gaibgan, di ka sulti, wala, turpi, kahambog kay ka. Muna yung laki nga ng tao, hambog no, yung mga laki nga na, mga laking hambugon kayo ba, piling kayo, pinag na motor, na, brum. Yes. Sikat. Maragi ang ngayon. Ngayon po kunuhay ka. Mag-drive ka na imong motor, nga dili mo Drive ng motor. Hambog kay manulti. Piling kayo.